Gitumbok sa Maguindanao Electric Cooperative Incorporated ang dili pagbayad o kulang nga bayad sa ilang mga miyembro konsumante kanila nga may resulta sa sagunsong brownout. Ani ang ikatulong hugna sa RTV Presents ni Argil Relator. Gipakita sa miyembro konsumante sa Maguindanao Electric Cooperative Incorporated nga si Sami nga tagatalayan ang iyang mga electric bill ingon man ang resibo. Agig pagpamatuod nga gabayad siya og kuryente. Apektado gayud kuno ang iyang panginabuhian kung walay kuryente, sanglit nagsalig siya sa kita sa iyang tindahan. Siyempre yung yellow walang hindi makabili yung mga kababayan ko, tapos fasting pa naman ngayon, kailangan yung ng yellow. Okay, pero kayo sir, isa kayo dun sa mga nagbabayad talaga ng kuryente kahit na walang kuryente ngayon. Oo, katunayan nga, nagbabayad na ako nung bago lang, isang araw. Pero ito naman, yung bill ninyo, reasonable naman na ganito yung binabayad ninyo. Minsan pa iba-iba. Luyo nga nagabayad gayud og electric bill si Sami. Mas daghan matud pa nga miyembro konsumante ang wala nagabayad o kulang ang ginabayad. Sumala sa management sa Magelco. Resulta, ubos kaayo ang ilang revenue o kantidad nga ilang nakolekta gikan sa bayad sa mga konsumante kung itandi sa ilang gasto sa nakonsumong kuryente. Meron kaming listahan, ang daming dahilan yun. Illegal tapping of electric users na hindi member consumer. There is a member consumer na nagbabayad talaga. And they are also complaining to us dahil sa management. Yes, on the management side, kinukuha din namin na napakahirap yung collection namin. So, ang kwan dito ay wag tayong magpasa ng bola. So, yung nagbabayad is straight to the point, magbayad lang kayo. Pagkatapos yung hindi nagbabayad, para maiwasan natin itong mga problemang ganito, is magbayad din sila. Sa sobra 50,000 ka konsumante, ana sa sobra 15,000 ang dunay metrohan. Ang kadaghanan, averaging ang ginagamit sa pagsuta sa ilang electric bill, diin dunay kantidad, depende sa ginagamit nga kuryente. Apan ang problema na pud kuno kay ginakawat ang mga metrohan. Busa ginakabit kini nila sa taas sa poste sa kuryente. They are now focusing on collection. Actually, lahat po kami nag-focus ngayon sa collection and the disconnection of non-paying member consumer. Buot na sa mga residente nga mangilabot ang panggamhanan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao aron kini mahatagan og kasulbaran. Unsa kaha ang aksyon nga paghahimuon sa Bangsamoro government labot sa problema sa kuryente, ilabi pa nga pila ka adlaw na lang ipahigayon na ang automated elections. Kana ang atong sayron sa laing hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.